ang nararamdaman nang mawala ka at ako'y nag-iisa. Hanggang ngayon di ka nawawala. Ito sa isip ko, ika'y mahalaga. Paano na lang ako kung mawawalay ka lang? Tingin mo ko, nagsusumamo sa iyo. Iyong pagbigyan ang puso kong ito, naghihintay na malala mo. Hindi ko sinasadya. Sabi na mahal ka. Pero iwan ka rin pala sa huli. Sa nararamdaman ako'y nandito. Mali ka sa iba. Ganun pakiramdam. Yung pagmamahal nakakapagtae. Kahit saan Nakakabutong palang magmahal. ako mapunta, alaala mo'y hindi nawawala. Nais ko man ika'y mahagkan, sa panaginip ko na lang malalaman. Ngunit paano na lang ako kung mawawalay ka lang? Tingin mo ako, magsusumamo sa iyo. Pabigyan ang puso kong ito, hihintay naman. At yung dalawa na pahayabon sa amin. Bangis. Para tayo, biniglada, uhulog eh. Yeah, 3 beses. Sakit yung dibdib. Mas ni topic ko, pang calendar eh. Ano yung topic? Video ko lang yan oh. Laos ng abs yan. Abs. Ayos! Kalendar nga ano. Calendar post na. Aray ko, ano yun? Buti nilang original. Kaya ang bilhin yan. Saan lang yan, mura. 900 data. May 700. Natamuhan natin. Niluto natin. Jay, niluto natin. Huli natin sa ano? Food trip namin. Spaghetti. Ang humba. Ang biko. Ang biko dyan. Kamay Yung biko. Yung malagkit. ng nakakaipin. Yung mahabang yasumi nga, dapat kami tayo makumpak ang pagkain natin. Ano galing? Naka-video kaya, no? Ayun! Sigawan sila eh. Masa dia TikTok tapos upload mo.
magkakalayo. Sana may yelo tayo. Ang ganda ng mga hagod mo dyan dyan. Yelo? Libre lang kasi yung ganito. Kasama kita. Pero yelo, ito sa revive natin na lang. Wala na kulang. Sa ano? Ang dami doon? Mahal kang talaga. Ay, kayo ba? Ayan yan. Tumagal pa kami dyan. Ang dati na tapos yan naging ano. Ano ba naman yan? Wala. Ani ko ilalagay ko. Baro pala ito dito. Thank you for watching. Papansinin dakdan ng tahan. Ikaw aking bituin. May tao. Malalim ka na. Pero magbabaw lang yung pagkabigyan nagbigyan. Mga video. Ganda niya sa malayo yun. Ang ganda biglaan yan. Magkakalayo. Ikaw at ako. Dahil pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling makakalayo. For more performances from Wish 1075, do not forget to click subscribe. I wanna follow where she goes. I think about her and she knows it. I wanna let her take control. Cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me